104.7 IFM. Report! Inilapit na sa mga residente sa barangay poblasyon ng Mangaldan ang iba't ibang serbisyo publiko sa pamamagitan ng programang Bantay Barangay. Iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga pribadong organisasyon ang nagbigay serbisyo sa mga residente tulad ng PhilHealth Konsulta and Health Promotion, libreng vaccination at iba pang mga opisina ng LGU. Nagsagawa rin ng blood donation drives sa pamumuno ng Municipal Health Office at Philippine Red Cross Pangasinan. Mayroon ding libreng konsultasyon at violence against women and children at help desk para sa mga nais dumulog o magtanong na nakararanas ng pang-aabuso. Ayon sa alkalde ng bayan, tinatapos na umano nila ang scheduling para sa naturang programa upang maihatid sa lahat ng mga barangay ang benepisyo ng programa. Layon ng programa na mailapit na sa mga residente ang mga serbisyo ng gobyerno upang maiwasan na rin ang pabalik-balik na biyahe at dagsa ng mga pumupunta sa Municipal Hall para magproseso ng dokumento. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.